viral? COVID-19, gusto nyo ginagawa kasi social distancing ninyo. Ito ang bahagi ng viral post ni Richard Canlas, Sector 3 Commander ng Angeles City Traffic Development Office sa naging kumprontasyon niya kay MMA UFC fighter Billy Jack Sanchez. Nakuhanan niya ito noong January 19 alas 3 ng hapon sa area ng Barangay Malabanyas, Angeles City. Na-flag down si Sanchez dahil walang suot na helmet ang kanyang girlfriend na angkas nito. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News sa mismong may-ari ng video na si Sector 3 Commander Richard Canlas, kwento niya, hindi naging ganun kadali para sa kanila na ma-flag down ang UFC fighter. Dahil bukod sa pamimiloso po ay magalaw din umano ang katawan nito na tila nasa boxing ring ng kanilang harangin. Pinipilit lang niya na wala siyang violation yung una. So, doon napakalma natin siya, na pakiusapan natin siya na pakita yung lisensya na at inabot naman sa atin. And nung iabot ko na po sa rider natin, enforcer, na para matiketa na siya, para matapos na po yung argumento, doon na po siya biglang gumawa ng action na hahablutin po niya doon sa rider natin na enforcer para tiketan. So bilang safety namin, after niya nung hablutin at magmura, na-call yung attention ko para mag-video. Ayon kay Richard, hindi niya inakala na UFC fighter ang kanilang nakaengkwentro. Hindi mo siya kilala na boksingero siya? Actually sir, wala talaga tayong idea kung sino siya o anong... Sa mainit umano nilang argumento ay hindi nila alam kung bakit tila nilaglag ni Billy Jack Sanchez ang nooy hiyang-hiya na kasintahan na pinararatangan na dapat siya ang sampahan ng traffic violation. Wala kang violation. Di ba umaming ka na? Wala naman akong violation, no? Yung back right ko yung may violation. Hindi ka ba nahiwagaan bakit sinisisi niya yung girlfriend niya? Hindi naman po. Wala tayong... yun nga lang po, yun kasi ini-insist niya yun na yung girlfriend niya may violation. Tayo bilang driver po, tayo ang liable sa lahat. Sa safety at saka yung sa mga violation. Yan po, lagi natin tatandaan niya na bilang driver. Natubos naman umano ni Sanchez ang lisensya nito kinabukasan mula sa traffic violation na no helmet at pagiging arugante. Ayon kay Traffic Sector 3 Commander Canlas, napatawad na anya niya sa kabastusan ang boksingero dahil kalaunan ay tila naging maamo itong tupa. Nung nagsabi siya na nagsorry po siya, sabi ko, sir, sa susunod, at least alam nyo na kung ano yung pwedeng maging violation, saka yung mali na saka yung attitude natin kapag medyo huwag na nating gamitin yung ganun. Bilang traffic enforcer, hiling ni Canlas sa mga motorista na maging mulat sa batas trapiko. Ang pag-akto umano nila ay pagpapatupad lamang ng batas. Payo niya sa mga lisensyadong driver na nangangatwiran ng baluktot na pribilehiyo lamang ang lisensya at para lang sa mga motoristang kumikilala ng batas trapiko. Paolo G. Santos, CLTV News.